Bispiras na po ng Pasko, siguradong yung iba dyan nauna na sa Noche Buena. Well, kami, bubusugin namin kayo sa mga kwentong pampasko. Gaya na lamang ng isang nag-aalas Santa Claus tuwing Christmas sa Bataan. Live streaming first before airing on GMA News TV, I'm Atom Araullo. Stand with us, stand for truth. May puting van daw na umiikot sa Bataan, pero bago kayo matakot, hindi po yan para mangindap kundi para mamigay ng regalo. Nico Wahe has the story. May bali-balita, umabot na raw ang puting van sa Bataan. Naispatan itong umiikot sa ilang bayan doon. Ano nga kaya ang pakay ng puting van? Bago pa kabahan at matakot, lilinawin ko na. Ang puting van na yan ay hindi nangunguha ng bata, kundi namimigay ng pamasko. Ang mastermind, walang iba, kundi si Rustan Padwa na mula sa Mariveles, Bataan. 19 na taon na raw niya itong ginagawa mula pa nung siya ay 16 years old. At ang kanyang inspirasyon, ang sarili niyang karanasan. Kasi nung mga bata kami, bihira no, na magkakaroon ka ng laruan na minsan kahit magpapasko, hindi ka pa rin nakakatanggap. So sa akin, parang iba yung feeling no, na makikita mo yung ibang bata na merong mga laruan, nakakatanggap ng regalo. Katulong niya sa pamimigay ng regalo ang kanyang pamilya at ilang kaibigan. May mga nag-donate rin ng mga netizen matapos niyang i-post sa kanyang Facebook page ang kanyang planong pamaskong handog project. Kaya naman, sandamakmak na mga laruan ang kanyang nabili para sa mga kabataan ng Bataan. At syempre, sinamahan natin siya sa kanyang pamimigay. Tara, simulan natin ang pamimigay. Nandito ako sa loob ng puting van at nakuha kami ni Rustan. Hindi, sila yung pamilya at kaibigan ni Rustan na nag-volunteer para mamigay ng mga regalo sa mga kabataan ngayong Pasko. Sa aming pag-iikot, hindi maiwasang may matakot na mga bata dahil nga sa balitang may nangunguhang bata gamit ang puting van. Pero pagbukas ng van at nalamang namimigay pala ng regalo, "O, pila maayos, pila maayos!" Dinumog na ang puting van. Kala ko puting van na nangunguha ng bata. Ano pala? Nagbibigay pala ng laruan. Ang takot sa mga mukha ng mga bata noong una, napalitan ng ngiti at saya dahil sa mga natanggap na regalo. Thank you po. Para kay Rustan, bukod sa pagbibigayan, ang makitang nakangiti ang bawat bata dito sa Bataan, ang tunay na kahulugan ng Kapaskuhan. I am Nico Wahe, and I stand for truth. Ngayong magpapasko, lalong buhay na naman ang negosyo sa tindahang ito ng Chinese-style ham. Para pang regalo po, Christmas gift. Pumili rin kami para matikman na masarap daw. Ang original na Chinese ham o Genwa ham ay isang uri ng air-dried ham, marinated in salt na nagmula pa sa city ng Genwa sa China. Pero ang Chinese ham na ito, iba sa ating nakasanayan. At ang gumagawa nito ang 58 years old na si Alvin Muriel. So normally, a Chinese ham cured in salt and dried. Unlike yung sa amin, no, yung sabi ko, we skip the drying method. Difference also, I would say siguro yung lasa. Yung saltiness and sweetness is very different from commercially available ham. Ang kanyang ham is a family recipe passed from generation to generation. Beautiful ham. Pag nagluluto yung auntie ko, nandun ako sa kusina. Tinuro niya sa akin yung recipe itself and the process of cooking it. Ang sikreto daw ng kanilang masarap na ham, aside from its ingredients, ay kung paano ito niluluto. And just like other good recipe, it requires a lot of labor. Ito yung process ng searing. Siniseal natin yung meat para yung juice, yung flavor, ma-maintain sa loob ng karne. The process of making their smoked ham is very tedious. Ang curing at marination nito, tumatagal lang naman ng 3 hanggang 4 na araw para magseti ng gusto ang ingredients sa meat. Habang ang pagluluto at pagpapausok nito, umaabot ng halos 8 oras para siguradong kumapit ang smoky flavor sa lasa ng ham. 2 taon pa lang nang simula ni Alvin ang kanyang maliit na negosyo dahil sa dami daw ng mga kaibigan at kakilala niyang nagre-request nito. This will be due for delivery next week. Kung bakit in demand ang kanilang ham, tikman natin. It's very, very tasty and ang lambot niya. Yung lasa niya kasi in between lang siya ng salty and sweet. Smoky flavor talaga, lasang-lasa. Ang sarap! Sawa ka na ba sa ham sandwich? Are you wondering what to do with leftover ham after Christmas? Subukan ang mga quick and easy recipes na ito from Alvin. Ito na yung pinaghalo-halo, no? Na ingredient. O tayong isang kutsara, no? Lagay natin sa lumpiang wrapper. Ito yung ating lumpiang siyang ham, no? So, i-fry natin. Meron tayong prepared na dough. And right now, I'm already transferring the recipe sa mga anak namin. We'd like to share yung talagang tunay na lasa ng ham. For other people, some of the most cherished inheritances are their own family recipes. And for Alvin, preserving this family treasure is his way to keep their legacy alive. I'm Easily, and I stand for truth. Itong susunod na kwento ay tungkol sa mga special na gift wrapper. Baka manghinayang lamang kayo kung itatapon lamang yung mga gawa ng mga estudyanteng ipapakilala namin sa inyo. Manalo Gadol has more. Ano mang regalo, espesyal, basta galing sa puso. Pero mas pinaespesyal pa yan kung ang pambalot pinaghirapan. Gaya na lang ng gift wrappers na ito na gawa ng mga estudyante ng Independent Living Learning Students sa Mandaluyong. Hi, I am Nina. Hi, I'm Rapsi. Hi, I'm Herbert. ILC is a school for children with special needs, tulad ng mga batang may Autism Spectrum Disorder, that aims to provide guidance and opportunities. Ngayong taon, naging proyekto nila gawing gift wrappers ang kanilang mga drawing. Mas naging aware pa po sila about the disability of the kids or diagnosis. Katulad nga po noong kasi parang sa Philippines, limited pa lang po yung knowledge ng alam ng mga Filipino pagdating sa Autism Spectrum Disorder or ASD. Yung makita po ng mga tao na kahit ganun po yung students namin, meron pa rin pong ma-enhance or ma-highlight na kaya pong gawin nila talaga. Gamit ang mga makukulay na crayons at pencil, ginuguhit nila ang kanilang Christmas imagination. Tulad na lang ng Noche Buena na drinowing ni Nina Bantoto. Pangangaruling naman ang tema ng guhit ni Rapsi. I feel happy when I draw other Christmas things like an orange cat as Santa Claus. Si Mami Josephine na mangharaw sa mga artwork ng anak na si Herbert. Okay in effect sa kanya. Religious, lahat religious. Kasi nag-umpisa siya around mga 5-6 years old, nakitaan namin na puro tungkol sa religion yung gusto niyang i-drawing, tapos nakikita yung simbahan, altar. Background. Para kay Herbert, sapat na raw na makasama lang ang kanyang mami at mga kaibigan ngayong Christmas. Thank you, Mom. I love you, Mommy. Thank you for everything. Merry Christmas. May 5 designs na pwedeng pagpilian at ang bawat isa ay ₱10 lang. Umabot na raw sa Palawan at Canada ang kanilang mga gift wrappers. So ngayon, sisimulan natin gamitin yung mga gift wrappers na ginawa ng mga estudyante dito sa ILC para ibabalot dito sa mga hinanda natin mga laban. Gusto po yung ma-highlight po yung kids. So kahit ano pong gawin nila, kahit parang sa tingin ng iba, limited po yung ginagawa ng kids namin. Sa amin pong teachers, kung ano po yung kaya nila, masayang-masaya na po kami. Merry Christmas! Love really shines this holiday season. Acceptance and fostering the talent of our kids is a priceless gift that we could give. I am Manolo Gadol, and I stand for truth. Tuwing simbang gabi, maagang gumigising ang marami, hindi lamang para magsimba, kundi para kumain ng paborito nating bibingka. Tara na't maki-food trip kasama si MJ Geronimo. Mainit-init, malambot, samahan pa ng keso at itlog na pula at sa kabudbura ng niyog sa ibabaw. Isa ito sa mga hinahanap-hanap, lalo na pagkatapos ng simbang gabi. Ano pa nga ba kundi bibingka? And you can taste the classic flavor of bibingka sa cafe ni Chef Jean Gonzalez, who prefers cooking bibingka the traditional way. Una munang hinanda ni Chef Jean ang ingredients. Galapong with coconut milk, itlog, kesong puti, cheddar cheese, butter at syempre ang itlog na pula. Binati ang itlog at saka isinama ang galapong. At saka ibinuho sa clay pot lined with banana leaves. Hinintay maluto ng kaunti, saka pinahiran ng butter at nilagyan ng itlog na pula at dalawang klase ng cheese. Pagkatapos maluto, pinahiran ulit ng butter ang mainit-init na bibingka. Sobrang iba yung lasa kapag bagong luto yung bibingka, tapos talagang natitikman namin yung rustic flavor dahil iba talaga kapag classic yung pagluluto natin sa bibingka. Because I want to preserve traditional recipes, we still stick to the classics. Kung ano yung pinakauna nung unang panahon, merong mga multi-tiered na cooker. Pero, iba pa rin yung luto sa charcoal eh. Iba pa rin yung ginawang old-fashioned na pagluluto. Yeah! Mm. But if you want to be more adventurous sa food trip mo, may iba't ibang klase na rin ng bibingka na pwede mong matikman. Katulad na lang ng dalawang bibingka na ito. First up, bibingka de leche. Ang bibingka na merong soft and silky leche flan on top. Naghahalo-halo yung lasa ng bibingka kasi merong matamis because of the leche flan on top. Tapos meron ding medyo maalat because of the salted egg. Meron din kasamang salted egg. Ang bibingka namang ito may ube swirl on top. Yummy! At sino namang mag-aakalang ang isang ito, bibingka pala. Sa ganda pa lang ng plating, matatakam ka ng mag-dig in sa cassava bibingka na ito with creamy buko on top. Yung lasa niya may sarap na latik. Malinamnam at saka yung latik medyo malagkit masyado eh. Pero okay sa panglasa. Patok sa Pinoy. At kung umaga pa lang ay nakikrave ka na sa bibingka, why not try these waffles bibingka flavored? Meron itong bukayo, itlog na pula, ube, halaya ice cream at condensed milk. The trick here is that you really have to taste the special waffle from top to bottom. Para makuha mo lahat yung lasa, it really mixes into such a good blend. Ang origin nito is because we are a rice culture. So we have to, ang Filipino nagiging very creative sa paggamit ng rice. At saka dahil rice siya, yung rice grain symbolizes sticking together. Mas mabuti na pe-preserve natin para yung ating mga future generations, nakikita nila yung kung ano yung pagkain natin. It's truly exciting to enjoy our Filipino food favorites during the holiday season. And bibingka will always have that special place in our Pinoy holiday spirit. I'm MJ Geronimo and I stand for truth. Ilang oras na lamang po, Pasko na. We hope you enjoy the holidays with your loved ones and have a Merry Christmas. I'm Atom Araullo. Stand with us, stand for truth.